Yan to na gamit mo na. Iuli mo pa yan to, Janet, na hinatago sa ima. Kay maramo kun doon. Badi kundi malimutan mo naman. Ihatag ko na lang yun sa iba. Thank you sa likes. Hi, Leonie. Mawala si Juday. Saan maabot? Pero ang nakuha niyo na cash-fry. Free? Free. Marisa mo pa yun. Jayla Tot. Excuse me. Meow. Meow. Ang bulan na maliwanag ko'y nagsabing kantang siyang chiritang chiritong chiritang chiritong. Why are you crying? Oh my God. Gab! Aw, sino ba? Sino ba? Thank you so much, 24 people. Hi, Carlos. Dancing. Dancing? What do you mean? Thank you so much. Thank you, 20. Hi, Robert. Thanks a lot.
daming parsalan ha. Parsalan. May bag ka na, di ba? Thank you. Added a like. Thank you for the like, Sir Darrell.